So, ngayong araw nga pala is pag-uusapan lang natin yung mga naging struggles ko dito sa motovlogging journey. Unang-una, battery. Sobrang struggle ng battery mga friends pagdating sa motovlogging. Pangalawang struggle na na-experience ko is yung memory card. Pangatlong struggle is yung mounts. Yung pang-apat na struggle is yung wala kang may content. Tapos ano pa ba? Yung sahod. Sa 2 years ko na pagmamotovlog, wala pa akong sahod. Diba? Tsaka ano pa pala, yung isa pa is yung pinaka-crucial na struggle is yung technical difficulties, yung mga technical error. Yo, kamusta kayo mga friends kung malulupit? So, ngayong araw nga pala is pag-uusapan lang natin yung mga naging struggles ko dito sa motovlogging journey. Ako, magdadalawang taon na ako nagmo-motovlog. Nag-umpisa ako January 2023. Nung makuha ko tong motor na to November 30. Tapos nakabili ako ng camera is parang mga December something ganun. So yun, una kong upload is January. At masasabi ko na ang dami ko nang na-experience dito sa pagmumotovlog. Hindi ko naman sinasabi na lahat na experience ko na, pero karamihan is na-experience ko na at still learning. No, hanggang ngayon dami ko pa rin natututunan pagdating sa pagmumotovlog. Gaya niyan, nag-iba-iba na yung style ng aking video. Dati naka-ano ko, 'di ba? Yung mga video ko is naka 1440 60 fps. Pero ngayon ako ay naka 4K 30 fps na. At nagkaroon na rin ako ng mga filters ganyan. Tuto na ako mag color grade. At iba na talaga yung kinakalabasan ng video ko, in short, ganun, 'di ba? Pero yung aking pananalita is na-develop na rin over time. So sa halos 2 taon ko na pagmo-motovlog, nade-develop naman ang aking pagsasalita, ganyan. Yung pag-deliver ng content, pag-deliver ng mga reaction sa mga dinadaanan ko, ganyan. Ikaw kumpara natin sa kauna-unahang taon. Kauna-unahang mga upload ko dito sa YouTube, yan, kahit ano, yung basta yung kauna-unahan kong mga vlog, kung ikukumpara natin doon yung mga video ko, napakalayo mga friends. Napakalayo ng quality, napakalayo ng aking delivery. Basta overall yung content ko dati is napakalayo sa content ko ngayon. Kaya masasabi kong may mga natutunan ako, nag-improve naman yung quality ng mga vlogs ko, ganyan. So yun yung pinaka credibility ko pagsasalita dito. So ngayon, yung pinaka mga naging struggle ko sa pagmamotovlog ay ito mga ito. Unang-una, battery. Sobrang struggle ng battery mga friends pagdating sa motovlogging. Lalo na kung ang mga content mo is mga long ride. Napakahirap ng battery. Minsan kasi ang battery umaabot lang yan ng mga 45 minutes. Lalo na kapag ganito yung resolution, mga 4K. Pero pagka mga 1080p 60 fps naman is parang umaabot naman siya ng halos 1 oras kalahati, parang ganon. Tapos maglo-long ride ka, no? Ang long ride mo is parang mga 3 oras, ganyan. Yun. Kasi, so kailangan mong tipirin. Kailangan mong tipirin ng content mo, kailangan mong tipirin ng battery mo, kailangan mong tipirin yung kung anong oras mo siya bubuhayin, ganyan. Bumubuhayin mo lang siya yung recording kapag ka may something kang sasabihin, o kaya naman may something kang gusto ipakita, ganyan. Pero what if merong biglaan na pangyayari na kailangan mo isama sa video mo, 'di ba?
hindi mo naman yun makukuhaan basta-basta, pipindutin mo, hindi naman agad magre-record yun. Tsaka minsan isang paglagpas na paglagpas lang, ayun, ganun lang yun. So minsan kailangan palaging buhay yung recording ng camera natin. So struggle yung battery talaga. Kailangan mo is halos 3 o 4 na battery man lang. Tapos yan, may charger ka. Dapat kapag nalobot yung isa mong battery, tatanggalin mo, re-replace mo. Tapos yung battery lobat, i-charge mo habang nagbabiyahe kayo. Yun yung isang solusyon. Pangalawang solusyon is extra battery pa. Halos mga 5 battery, no? Kanyari 1 oras isa, edi 5 oras na 5 battery yun. Tapos yung pangatlo is magkaroon ka ng portable na power bank na pwede mong ilagay dito sa helmet. So pangatlong solusyon yun, portable power bank na meron dito sa helmet. Yan, may ginagamit akong ganun. Nakakita ko lang sa TikTok na parang asa 5,000 milliamperes yata yun. Aabot siya ng 4 hours na recording. Tapos nandito lang siya sa loob ng helmet ko. Yan, ganun yung pinaka setup. So yun yung unang problema or struggle sa motovlogging, na meron naman solusyon, gagastos ka nga lang. Pangalawang struggle na experience ko is yung memory card. Grabe sa memory card mga friends. Lalo na kung naglo-long ride ka nga. Motovlogger ka nga di ba? Hindi naman ang motovlogger mo, ang mga motovlogging content mo, hindi lang naman laging 20 minutes, 30 minutes yung recording time. Di ba? May mga pupuntahan ka malalayong lugar, mga 5 hours na biyahe, ganyan. So sobrang bigat sa memory card mga friends, lalo na kung ganito yung resolution na gagamitin nyo. So investment talaga ang memory card mga friends. Nung una ang memory card ko is isang 128 gig lang. Tapos bumili ako ng 64 gig. So naging dalawa yung memory card ko. Last time nung ride namin papuntang, saan nga ba yun? Malagundi Point, na experience ko na maubusan ng space ng memory card. So unang solusyon, mag-delete yung mga hindi gaanong kailangan, i-delete, ganyan. Kasi yung 64 gig ko, hindi ko siya na format bago kami mag-ride. So unang alternative solution na ginawa ko is syempre mag-delete. Mag-delete nung mga clips na hindi masyadong kailangan. Ang ano naman doon, ang cons naman doon, sobrang tagal. Nasa kalagitnaan ka ng biyahe. Kunyari nasa kalagitnaan ka ng biyahe, tapos titigil ka kasi magdi-delete ka. Pag nag-delete ka naman, susuriin mo pa yung video bago mo i-delete. Baka kasi may ma-delete kang mahalaga, di ba? Tsaka minsan kasi mahirap mag-delete kasi kunyari na may na-record kang video, tapos nagsasalita ka dun sa video na yun, o kaya may pinapakita kang magandang lugar sa video na yun, tapos na-delete mo, di ba? Sayang yung clip, sayang yung oras, sayang yung biyahe, maraming sayang kapag may na-delete ka na isang clip na mahalaga. So it's not advisable na mag-delete ka lagi ng clip kapag napupuno na yung iyong memory. Ang pangalawang solution is syempre magdagdag ka ng memory card. Kailangan mo talaga yan, magdagdag ng memory card. So as of now, meron akong 4 na memory card. Di ba? Ang dami. 4 na memory card. 3 128 gig, tapos isang 64 gig. Yung 64 gig backup na lang yan. So sa 3 128 gig, halos 300, halos 400 gig na yun. So hindi na siguro ako magagahol sa memory card kapag nag long ride ulit. Yan yung pinaka struggle ng pagmo-motovlog, lalo na nga ako mahilig ka mag long ride. Pangatlong struggle is yung mounts. Sa mga na-experience ko na mount, iba't ibang mount, hindi, dalawang klaseng mounts pa lang naman na na-experience ko na nagamit ko na na mount, chin mount.
Yung strap, okay naman siya, sobrang tibay ng ano, hindi siya nalalaglag. Tapos hindi rin siya ganun kaalog. Pero yung pinaka cons niya is yung audio quality is nako-compromise. Nako-compromise yung audio quality. Bakit? Kasi itong helmet natin is kawang. Kawang yung visor. Kasi hindi nasasarahan ng maayos kasi nakaharang yung strap. Pag sinara mo, hindi siya fully nakasara kasi may strap. Tapos kung idiin mo man, idiin mo, maya maya babalik ulit kasi nga may strap. Ganun yung may strap na chin mount. Yun naman itong GRX na chin mount, itong gamit ko ngayon. Kapag ka ang ginamit mo is yung kasama sa packaging, kunyari may sticker siya nakasama sa packaging, o kaya nakakapit na mismo dyan sa ano, sa mount. Pag ginamit mo yun, after ilang weeks natatanggal na. Na-experience ko yun na malaglagan ng GoPro. Nalaglag yung GoPro ko doon sa dito sa helmet ko. Gawa yung chin mount is bumigay na yung kapit. Nawala na yung kapit. Eh di yun, bumigay na siya. Buti na lang kamo, matibay yung aking ano, yung aking cord ng mic, yung wire. Nahawakan niya yung GoPro. Kahit bumigay na, nahawakan niya yung GoPro. So hindi siya totally nalaglag. Dito lang siya nalaglag sa may aking tiyan. Hindi siya nalaglag sa lupa. Buti na lang talaga matibay yung wire ng aking mic at hindi nadala yung mic. So yun, ang naging solution ko is ito pa rin yung ginagamit ko, yung Universal GRX na chin mount. Ang ginawa ko na lang, in-epoxy ko na lang. Super glue na yan, kapit na. Ang cons lang is yun nga, maapektuhan yung helmet mo, hindi mo na siya maalis, ganyan. Naka-epoxy na ba naman eh. So syempre yung clear na epoxy yung gagamitin para medyo malinis naman kahit pa paano yung ano, yung itsura. Yun yung pangatlong struggle. Yung pang-apat na struggle is yung wala kang may content. Ang hirap mag-isip ng content. Sabi na iba, madali lang naman. Pipindutin mo lang yung record, salita ka lang ng salita habang nagmumotor. Kaso kung wala naman sense yung sinasabi mo, di ba, may manonood ba sa'yo? May magkakasense ba yung video mo? Parang wala, no? Kung ano-ano lang sinasabi mo, tapos wala naman silang nakukuha sa'yo, ganun. So yun yung isa pa sa mga pinaka-struggle. So kailangan mo lagi mag-isip na i-content mo, diba? Tapos ano pa ba? Yung sahod. Sa 2 years ko na pagmumotovlog, wala pa akong sahod. Diba? Hindi naman porket pumasok ka sa mundo ng YouTube, pumasok ka sa mundo ng vlogging, pumasok ka sa pagiging content creator, may sahod ka na agad. Tsaka kung isipin mo lagi, sahod, ano sa'yo, diba? Wala, parang ano na lang din, naging hobby ko na lang din to, yung parang pag-i-edit ng video. Tsaka may natututunan naman din ako eh. So bakit ko ititigil kahit di ako sumasahod? May sahod naman ako sa ano, sa opisina, di ba? May sahod naman ako in real life. O di kung swertihin tayo dito, eh di maganda. Meron tayong ano, sideline, meron tayong part-time job kumbaga. So yun mga friends, wait lang, bibili lang ako ng tinapay. Dumi ng motor ko. Loaf bread po. Isa po, loaf bread. Thank you po. Tinapay na tayo. Pang-almusal. Ano pa ba? Mga struggles ko sa pagmumotovlog. Ayun, ideas. Kailangan madami kang idea. Minsan nauubusan talaga ako ng ideas. Tsaka ano, yun palang isa pa is yung pagka ano ka, mainggitin ka. Struggle yun sa pagmumotovlog, yung mainggitin ka. Kasi kapag may nakita ka na ano, na ibang motovlogger, tapos parang naiinggit ka dun sa gamit nila, naiinggit ka dun sa nagiging quality ng content nila, nai-stress ka dun. Na nangyayari din yun sa akin kadalasan. Tapos pinaka ano is yung naiinggit ka sa views ng iba,
'Diba? Kung nag-uumpisa ka ng mag-motovlog at hindi mo pa na-experience yan, huwag mo nang antayin ma-experience kasi nakaka-stress, pero pagdadaanan mo pa rin yan. Tsaka ano pa pala, yung isa pa is yung pinaka-crucial na struggle is yung technical difficulties, yung mga technical error. Yun yung malala eh. Yung mga technical error, kunyari nag-record ka ngayon tapos di mo pala na-record, di ba? Salita ka ng salita, hindi mo pala na-record. Kawawa ka, di wala kang clip, wala kang i-edit, wala kang i-upload. Una yon. Pangalawa, yung nag-record ka tapos nag-corrupt yung memory card. Di akala mo nagre-record. Oo, nagre-record siya, tama, nagre-record, pero corrupted pala yung file pagka salin mo, di ba? Di wala ka ring clip. Kaya kailangan mo ng magandang memory card. Pangatlong technical difficulty na may experience nyo is na-compromise yung quality ng audio. Madalas nangyayari yan sa akin. Halos 10 video na yata or 10 content na yata ang hindi ko na i-upload dahil sa problema na yan. Madalas yan mangyari sa mga motovlogger. Minsan may experience ko na yun nga, ang audio ko is basag-basag. May times na in-upload ko yung isa kong video, parang noong ano yata yun, yung pagka pa FI cleaning ko at saka TBC, throttle body cleaning. Yun yung isa kong vlog na na-compromise yung audio quality ng aking video, pero in-upload ko na rin for the sake of the update sa aking motor. In-upload ko na rin, sayang eh. O, diba? Yun yung mga nakakapanghinayang na pagkakataon na ang ganda-ganda ng content mo, ang ganda-ganda ng sinasabi mo, tapos mako-compromise pala yung ano mo, yung audio quality, diba? Napakasaklap nun. Minsan ano talaga, wala ka talaga mapapakinabangan. Nangyari sa akin na akala ko maganda yung audio quality, ayun pala hindi pala masyadong nakasaksak yung ano ko, yung audio jack. So halos wala siya na record. Hindi ako naririnig magsalita. Tapos kaskas lang ng kaskas yung ano, yung tunog. Tapos puro hangin lang. Gawa yung recording is nanggagaling dito sa GoPro mismo, hindi dun sa mic. So yun yung mga nagiging struggle ng isang motovlogger. Kaya kung ikaw nag-uumpisa ka mag-motovlog, I'm sure ma-experience mo rin yan. Pero dito sa sinabi ko, hindi mo na siya, parang i-anticipate mo na siya. Tapos ano pa, yung parang paghahandaan mo na. Kesa kagaya ko na minsan wala akong idea. Dati wala akong idea sa lahat ng mangyayari na yan, kaya hindi ko siya napaghandaan. So every time, as time passes by, saka ko lang siya natututunan by experience na lang. Pag na-experience ko siya, kailangan siguraduhin ko na hindi na ganun sa susunod, parang ganun ba. Pero may times na nangyayari pa din kahit na-experience ko na siya ng one time. Pero on the third time na ano ko na anong tawag dun, na overcome ko na. So yun mga friends, kung gusto nyo mag-motovlog or kung nag-umpisa kayo mag-motovlog, huwag nyo na itigil yan. Enjoyin nyo lang at marami kayong matututunan. Promise. Tsaka malay nyo, diba? Malay nyo maging viral yung video nyo. Di mas magaling pa kayo sa akin, diba? So yun lang mga friends, na gusto ko lang ma-share sa inyo yung mga nagiging struggle ng pagiging sa motovlogger. Tapos para ano rin, para awareness din. Kasi minsan may nakikita ako na mga comments sa iba, wala kasi nagko-comment sa akin ng mga ganun ewan ko. O kasi baka mababa pa yung viewership ko, tsaka yung mga nanonood sa akin is mostly mga subscribers talaga. Pero yung iba nakikita ko, grabe yung mga negative comments sa kanila. Hindi nila alam yung mga nagiging struggles ng isang motovlogger. Parang ngayon ko lang nakita may bundok dito you know. Parang ngayon lang siya lumabas dito. Ayos parang dati hindi ko nakikita.
Kasi may ano na, tinabas yung mga puno dito. Gawa ng bagyo. Ayan o, tinabas yung puno. Kaya nga nakikita na siya ngayon. Okay. Ayan o, tabas yung puno. Yeah, yun nga mga friends. Iwasan na natin minsan yung pagko-comment ng harshful comments sa ibang motovlogger. Kasi hindi nyo alam yung mga struggle nila kapag nagmo-motovlog. So yun lang mga friends, maraming salamat. At kung umabot ka dito sa part ng video na to is huwag mong kakalimutang mag-share, like, and subscribe. At sana is nagustuhan mo nga tong video na to. May konti lang ulit akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay lagi sa ating bahay. In short, don't drink and drive. Peace out. Scary.